Baguio. Pupunta kami dun sa may aming tutulugang Pine Stay. Sakaling mamamasyal kayo sa Baguio, meron kayong idea, baka magustuhan nyo yung lugar na yon. Pinakamalapit, isa sa pinakamalapit na pwede nyong tulugan dito sa Baguio City, malapit sa Cathedral, Session Road, SM, saka yung bus papuntang baba. Long weekend, kaya maraming tao dito ngayon sa Baguio. Holiday. Okay, dahil linggo ngayon pero nakabukas yung Session Road. Tayo sa gilid dadaan, paakyat dun sa Pine Stay. At medyo makapal ang ulap. Dahan-dahan lang tayo paakyat, baka hingalin si Absman. James Wright Cafe. Let's go. Diyan tayo dadaan sa may harapan ng Cathedral para makita agad natin yung view. Ito ay parte yan ng Portabaga Mall. Yun, makikita nyo yun.
Bilihan ng made in UK na damit. Wagwagan, ukay-ukay. Abante. Yun, pinipilahan dito, tea house. Kapag pinipilahan daw ang isang pagkain ay masarap. Doon tayo sa may harap. O dito. Dito. Doon lang sa harap. Doon na lang. Okay, dito na lang daw kami aakyat. Papunta dyan sa may cathedral. Mapapalaman dito si Absman. Mapapalaban na naman sa akyatan. Doon sana kami dadaan sa may harap eh. Sabi ng aking boss, dito lang daw. Kasi dito rin yung isa sa mga daanan papunta doon sa may Pine Stay. Tingnan natin kung okay yung transient na yon. Bagong building lang yata yon, yung Pine Stay. Ito yung Portabaga Mall. May Skyway din, Skyway. Sky Terrace din ang Portabaga Mall. Yan, malapit na ako. Malapit na ako sa yan, Pampaswerte. Ayun, yung Burnham Park. Let's go. Crooks. Bibili tayo ng Crooks. Tangin natin ng Crooks. Yun sila kayo. Bigyan mo ng pamasko. Ano ba yan? Bigyan mo. Okay, ito na yung
Cathedral. Yung gilid ng Cathedral. How are we in our prayer? How are we even in our basic prayer? Well, may kwento daw ko ng isang ina, at least pamilya siya sa mga basic prayers in her Christian life. Yun, mga... And one time, Ha? Yung rooftop ng Fort Tabaga Mall. Huwag na. Sky Zone palang tawag nila dyan. Sky Zone. Imbes na Sky Terrace. Sky Zone. Let's go. The basic prayers. Now there's a question to each parent Thank you, Lord. and grandparents. Are we indeed teaching our children how to pray? Naalala ko some of the grandparents noon, hindi na talaga kami ng mga lola namin para magdasal ng Santo Rosario, magdasal ng Old Angelus. Well, dear brothers and sisters, especially as adults, parents, grandparents, may we also continue to teach our children, grandchildren, indeed to pray. So that is our first point, our prayer night. Doon tayo duman sa may gilid ng Cathedral. Is for us to have the faith-filled life. Harap niya. Faith-led living. Just as we have heard also in our gospel reading today, with the story of Simeon and Anna, the Holy Spirit to be with us. And for us to do this, well, let us be observe what we call the holy time or sacred time and holy space or sacred space. So that this Sunday, for instance, one day in a week is indeed a sacred day, a holy day. Sana ang mga pamilya would really make Sunday a family day. And a time to be with an altar, where we can put our spirituals in there, and our Bibles in there. Nakalimutan yung Bible natin ang mga Katoliko usually follow. And compared to the Protestant Bible. Ayan yung Baguio Post Office Park. Yan, punta tayo dyan sa may malapit sa Baguio Post Office Park. And finally, the brothers and sisters, they pray to the Lord that they experience some joy. Christian joy. The joy that's coming from the Lord, coming from us, and the other joy. Going on for a relationship with God. Ay, ayun yung SM City Baguio. Nandyan sa baba niya yung parada ng mga bus sa puntang baba. Governor's Park Road. Ito naman yung Post Office Park. Okay, tara, punta na tayo dun sa may Pine Stay. Punta na kami dun sa Pine Stay. Okay, yun yung Cathedral mga ka-Spark. Yung Pine Stay, dito naman kung nasarap kayo ng Cathedral, nasa bandang kaliwa itong pupuntahan namin. Yun, wala pang ganong traffic dito banda. Pero pag mga bandang hapon, mahabang traffic ditoy. Nagatidog unay ti traffic ditoy no rush hour. Okay, ito yun naman yung paradahan ng van papuntang Pangasinan. Ayun.
Yan, mga advance booking. Ayo. Dito pala yung daanan. Pero pwede rin dun sa kabila dadaan. Ano? Pwede na naman sana doon sa kabila. Sa harap. Uy, Mega Tower Residences. Manalo ko ng loto, bibiling ko lahat ng building na yan. Yun na yun. Kaya nga. Yun, palusong oh. Ano saan tayo sa kabila dumaan? Itong diretsyon na ito. Hindi na sasalubong dun sa atin. Hindi na, hindi siya doon. Diba? Ba? Hap Chan. Oh, pwede ritong mag-dinner date. Malayo sa mga istorbo. Mamaya, building lang pala yung nandyan, ano? Poste lang. Taas din ang building dito oh. Parang Little Makati. Oh, dito nga. Nakita ko nga yan. Yan oh, isa rin sa mga transient. Yun, dun sana kami dadaan sa kabila. Kaso siyempre, may wifi kami. Sinundan natin yung Google. Sana ba tayo? Naliligaw ba tayo? Ito na. Oh, ito na yata yung aming tutuluyan. Walang pangalan eh. Yun, doon kami galing sa Ngatu. Oh, ito nga yung aming tutuluyan. Tara, pasok tayo doon. Baba daw kami. Ha? Ay, ito, mali yung pinasukan namin. Eh, siya pa rin. Hoy. Pine Stay Condotel. Ito, yan mga Spark. Kung gusto nyo rin mag-stay sa Pine Stay Condotel. Ayan yung kanilang contact number. Okay, ayan, punta na kami sa aming room. Mag-elevator ba tayo? Nako. May hilo pa naman ako dyan eh. Taas, Mega Tower. Mega Tower 4 pala ito. Ayan. Ayaw ko nang sumakay doon. Ito yung aming room na nakuha. Yes, so
Yun, mahaba siya. Malaking building. Silipin natin tong window. Uy, na nga to, mga kailyan. Takot sa height. Okay, tingnan natin yung kwarto. Ayan na, kung gusto yung mag-bakasyon dito sa City of Pines. Ito yung Pine Stay Condotel. Ito yung room. Ayan o, hindi niya ma-lock yung pinto. Ito yung, ano to? Restroom. Yan. Bathroom. Cute. Oh, yan. Hot and cold shower. Ako, parang aabot yung ulo ko sa shower. Maliit. Bibili ako ng Crocs. Yun na, may Crocs ng... Oh, ayan eh. Yung... Ano to? Ayan, iuwi ko yan. Yan, sa akin yan. Ito yung house rules. Ayan, basahin nyo na lang mga kakailyan. House rules. Bago tong building, di ba? Ano to? Ano to? Microwave po. Microwave. Akala ko oven. Oh, may ref pa sila. Saan? Yun, nasa baba. O yan, hindi ko nakita. Ang laki kasi ng ref. Yan o. Dala kayo ng soju. Tingnan natin. May soju ba? Ay, hindi nakabukas. Ay, hindi naka-on. Ay, naka-on. Kala ko may bagnet. Ito yung dalawang cute. Hey, saan ba yun? Tug natin yung bed kasi sagabal dito sa pagpunta ka ng labas eh. Ayun. Ayun, yung katabi niya. Tabi-tabi sila. Ayun. Ay, maganda siya. Fresh na fresh. Mirror, mirror on the wall. High-tech siya, oh. Ah, eh, galing ah. Sapa, sapa. Oh. Ah, galing. High-tech. Yan yung tubig, kung meron. Ah, meron. Malamig ba? Ah, malamig. Okay, hanggang sa muli.